welcome back to my channel. Ayan, ang gagawin natin guys, ito. First time ko magluto ng low carb, no sugar, no carb ham. So, this is our ham. Kinat ko na siya ng ganyan. Ayan, so ang gagawin natin, ayan, first time kong gawin ito guys. O, diba? Ang laki, 9 pounds. 9 pounds ham. Ayan, nilagyan na natin ng ganyan para ano. Ayan. Tapos, isi-simmer natin siya sa coke at saka onions. Ayan, yan lang yung ating mga gagamitin para sa simmer ng ating ham. 'Di ba? Ang laki. First time ko magluto ng ham, guys. Ng ganitong ham. Ayan, so start na tayo. Lagay na natin ito. Oops. Ayan. Lagyan na natin ng onion, the ham. Ang bigat. Ang bigat ng ham. Yeah. Ang bigat niya. Oops. Then next is ating coke. Yung ating coke ay 0 calories and 0 sugar siya. So, sana maging masarap kasi first time ko itong gawin. Low calories. Ibig sabihin kapag ka low calories, hindi siya ganun kasarap, di ba? Kasi nagpapasarap yata dito yung glaze, yung sugar, mga ganyan. Kaya lang hindi natin lalagyan ng sugar kasi nagdadali. I think kulang siya. Let's cover it. Habang sinisimmer natin yung ating ham, gagawin natin ay prepare na natin yung ating pang-marinate. Marinate mamaya. Hindi. Pag nilagay na natin siya sa sa oven later on. So ilalagay natin siya sa top nito. Lagay na natin. Mayonnaise. Ang mga ingredients natin dyan. Mayonnaise and look, spicy mustard and rosemary. Ayan. Tumingin kami ng rosemary kahapon sa grocery. Pero dalawa na yung napuntahan namin grocery. Naubusan sila ng fresh rosemary. Kaya, ayan. Wala tayong fresh rosemary. Diba? Ito na lang ang ingredients natin. Mamaya. Mimix lang natin silang lahat. Ayan guys, kailangan din pala natin ng garlic para sa ating mixture. Lalagay natin dito 2 tablespoon minced garlic. Ayan, so gagawa tayo ng garlic ngayon. Saka natin siya ilalagay dito sa mixture natin. Ayan, need natin ng garlic. Ayan guys, na-chop na natin yung ating garlic. So, ilalagay na natin siya dito. I-mix na natin siya. Tadaan! This is now our mixture. Ito yung gagamitin natin mamaya pag nilagay natin yung ating ham sa oven. See, this is now our mixture. Natin kung ano nangyayari sa ating sinisimmer. Wow! Ay, mukhang masarap na siya. Kahit na kahit na wala siyang mga sweet. Yan oh. Few minutes more. So, ayan guys. Okay na siya tapos nang nag-boil. So, ang gagawin natin ay i-glaze na natin siya. Tra-transfer natin siya dito sa ating pan. And then you can put cheese and butter on it. Yay! Ang bigat! Ayan. Look! Ayan guys, pour na natin siya dito.
chicken. So, ayan guys, i-glaze na natin siya. Yung ginawa nating mixture. Ayan, ganito lang. Yay! Oh, glaze natin siya. Ayan. Kailangan even. Even. Ayan, ganyan. Pantawid buto. We have smaller plates. And we have here also, look, Adam's Reserve cheese. Adam's Reserve. Tikman natin siya. Tell them it's a special Adam's Reserve. Adam's Reserve. See, it's been, that block has been aged over 2 years. Tell them that. Sarap. That Tapos block has What been, black? that cheese block right there has been aged over 2 years. 2 years. Okay? Yeah. 2 years? Reserve? Wow. Yeah, when I got it a year ago, it had been a year, and I aged it for another year. Cheese doesn't go bad as long as you age it the right way. It just gets stronger and stronger and stronger in taste. So that's what we have here. Very, very sharp Ano cheese. ang dipping sauce natin sa ating... Nasunog ba? Hindi. So, ito yung ating cheese. Cheese! Adam's Reserve cheese. Ayan. So, para mamaya, pag gutom sila, hindi pa ready yung food namin. Meron silang appetizer or hors d'oeuvres. Gutom na ako. Yay! It's done! It's hot. It's done! Yummy! Oh, tatry natin siya. Ito yung akin. Tatry natin siyang tikman kung ano ang lasa ng ating ham! I'm hungry. Masarap pa yung ham. Masarap. Masarap siya pag nilagdan mo ng ano, yung sabaw, yun yan. Kasi yung ham maalat. Naka-preserve kasi siya. Kaya maalat. You like it, don't you? Good. I'm glad. I'm glad, hon. Yummy! Yummy, yummy! Good for you. Bye everyone! Thank you so much for watching. See you again in my next vlog.